Hi Ohana! Welcome back again to my channel. So ngayon ang gagawin natin ay mystery box ng Shopee. So, nag-order ako ngayon ng actually last week pa, nag-order ako ng makeup products na mystery box syempre para dumagdag naman yung mga makeup products. Naubos na yun dahil nga ng quarantine. Naubos na yung mga products. Diba? So, yun. Start na tayo! Let's go! So, ayan na nga. Ito na nga ang ating mystery box. Pero plastic lang siya nakalagay. So, mystery plastic. Hi muna, Westo. Bali, mamaya pa na magkakaroon tayo ng winners dun sa mga load. Ano ba ito ko? So, yun nga. Magkakaroon nga tayo mamaya ng mga winners sa end ng vlog na to. Siyempre, kailangan natin i-celebrate kahit gaano man kaonti o gaano man karami o gaano man kalaki, dapat i-celebrate natin kasi pinaghirapan din natin. So, thank you so much, guys. Nag-request ako ng mga pop-pop dito. So, unang product is hindi naman nagpo-focus. So, ito yung Lamuseland Desert. So, mamaya tignan natin kung ito. Volume and Curl Mascara. Ayan, Lamuseland. So, yun guys, pala yung product pala na to, worth 500. Next is ito. Cute mini eyebrow penex. Foundation. Liquid foundation, super delicate. So, yun. 1.6. 30 grams siya. So, tignan natin mamaya kung anong shade na ito. Next. Dahil puro foundation na lang pala. So, ayun. Makeup foundation na naman. Dalawa na lang siya, girl. So, tignan natin. Cute! Lamuseland. Long-lasting lip gloss. Ang cute niya, uy. Mga 2 inches siya. 2 inches lang siya. So, cute. Last one natin ay ito. Lamuseland. 2 inches pa rin siya na makeup, guys. So, ayun nga. Sabi dito, liquid concealer. Ang cute! Liquid concealer siya. So, yun. Super late lang nyo. So, wala na. Tapos na. So, may bubble wrap dito kasi nga, sabi ko, nag-request ako dun sa may seller na lagyan niya ng bubble wrap kasi favorite ko to. Yan, naubos na, kakapatok ko kagad. Pagkadating pa lang ng products, pinupatok ko na to eh. So, ngayon, tignan na nga natin kung worth it ba itong mga products na ito nakalagay sa ating mystery plastic. Kala ko talaga mystery box siya, guys. So, plastic lang siya nakalagay. So, ngayon ang gagawin natin, titignan natin kung worth it ba itong 500 pesos mystery plastic. Unahin na natin itong palette. So, for me, magkano ba ito? Siguro mga 300. Pero kasi, yung ano niya is parang carton lang siya. Pero ang gaganda ng shade niya. Ayan. So, siguro mga 200, ganyan, 250. Kasi parang ganito yung palette ko dati yung sa yung choco palette. Kasi choco palette ata yun. So, yun. Parang same lang sila ganyan. So, para sa akin ito ay 200.
So next is foundation. Actually, may mga foundation kasi na mura lang pero maganda yung consistency. Pero hindi ko alam kung, hindi ko pa kasi siya nasa-check. So, para sa akin, ito ay 200. Puro 200 na lang ako. So, yun. Tignan natin to guys, kasi dalawa to syempre. May isa pa naman akong foundation doon. Tignan natin kung ito is i-give away na lang natin. So, ito na. Parang feeling kong mahal-mahal na ito. Nakaka 600 na ako para sa akin. Sobrang worth it ko talaga. Lamuseland Cute Mini Eyebrow Pencil. So, sa eyebrow pencil, para sa akin mga 80 or 100. So, yun, 100 siya. Next, Volume and Curl Mascara. So, syempre kapag sinabi ko volume and curl, mas bongga to eh. So, feeling ko mas mahal siya. The normal na mascara lang na curl lang, na volumizing lang, ganyan. So, para sa akin ito ay 299. Yes, ang mamahal na mga binibigay kong pressure. Ito mga cute. Kagaya nito. So, para sa akin ito, siguro mga 80, gano'n, 80. To, siguro yung mga ganito is, may mga ano yung promo, yung maramihan naman. Siguro mga 300, 10, ganyan. So, para sa akin, mga 50 pesos. Pero maganda yung shade niya, promise. It is in the shade 5 Brave. So, yun. So, 1,330 yung na-compute ko dito. So, yun guys, para sa akin, worth it yung mga products na worth 500 pesos siya. So, yun lang. Abangan nyo sa mga susunod nating vlogs kung ano po yung ipapamigay natin dito. So, sana hindi ito dahil paborito ko ang mga shades, magaganda. So, yung abangan na lang natin kung anong mga mangyayari sa susunod nating vlog. So, ngayon, punta na tayo sa mga lucky winners ng ating preload dahil sa 200 natin na subscribers. Happy 200 subscribers, guys! Thank you so much! So, as I promised guys, syempre, isusulat ko dito yung mga names ng minention nyo or kinoment nyo dun sa may post ko dito. Wait lang, pakita natin. So, pasensya na kayo sa basag-basag natin sa phone. Ano? Dahil din talaga ang buhay. Kailangan lumaban dahil pinapang-vlog din natin yan, oy. Laban lang ng laban. So, yan. Sobrang dami nga nag-vlog. Dami ko na natin na names. So, yun. That's it, guys. So, I just want to say thank you sa lahat na nag-participate dito sa ating unang-una na giveaway. So, yun. Isusunod ko naman na lahat, guys. As in lahat. Kahit paulit-ulit yung mga minention nyo, isusunod ko yun ng ilang beses. So, yan. Time-lapse na natin yan. So, ayan, kukuha na tayo kung sino yung lucky winner. Walang halong tayo yan. Walang halong kaibig-kaibigan yan. Kung sino yung mabunot natin dito, yun na yun. So, unang-una, nanalo ay si... Hindi ko mabasa, diba? Bernadette, Llaguno. So, congrats po. Itipian ko na lang po kung paano po makiklaim yung load na to. Ang next ay si... Sino to? Carla, Dayatan! Yay! Thank you so much po sa lahat ng mga nanalo. Yes, may mga audience po tayo ngayon. So, etong mga pangalan na ito, hindi ko to tatanggalin guys. Dito lang ako lagi magpaparaffle. So, huwag kayong mag-alala. Maraming pa tayong mga raffles or mga giveaways na gagawin. So, huwag kayong mag-alala. Magkakaroon pa rin kayo ng chance sa susunod natin mga vlogs.
So yun guys, thank you so much. Congratulations po sa dalawa nating nanalo. Punta naman tayo sa may shoutout. So may nag-request sa akin na isa kong kaibigan na gato daw yung format ng kanilang pag-shoutout. So, okay, game. Stop ako. De La Cruz, Marie Cris. Raislin Lagrimas. Marino Florencio. Resquillo Danica. Mila Leia. Hindi pala alphabetical order. Padua Shara Marie. Villaverde Marjorie. Yeah. So yun guys, thank you sa pagsuporta. And also, shout out din kay Yana Linda Castro. Thank you sa pagsuporta sa akin. Thank you sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta. So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa may vlog na to. And abang lang tayo sa mga susunod natin na vlog. So that's it guys. Tapos na nga tayo sa ating vlog. So don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And click the notification bell para update kayo sa mga bagong videos. So guys, that's it. See you on my next vlog. Bye!